Hi, Schoolmates! Dahil ang pagkatuto ay hindi natatapos sa loob ng paaralan, samahan niyo kami sa isa na namang mainit na talakayan. Ating pag-uusapan ang mga hashtag trending issues na bibigyan natin ng kalinawan. Kaya naman, Schoolmates, sit back, relax, and enjoy this alternative classroom learning experience with your coolest barkada dito lang sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yaman mo sa karapatan, Tresha, ang bilis ng panahon. True. Oo. Hindi ko ramdam. December kailan na. lang, January lang, tas bukas magpapasko na. Tresha, anong plano mo this coming Christmas? Stay at Bukas. home pa din. Luto lang tayo sa bahay, ganon. Yung mga natutunan natin from quarantines, yun ang ating i-implement. Oo. Yun ang iluluto natin para sa ating Noche Buena. Tama, di ba? Right, Noche Buena yun. Yup. Ako naman, syempre, kakarating lang ng aking mommy from Dubai. Wow! Yan, Oo. intimate celebration lang. I'll just spend time with my loved ones. Syempre, kailangan din nating sumunod sa mga protocols. Tama. Oo, bawal ang Christmas parties, bawal ang lumabas, kung hindi naman importante ang gagawin. Pero ito, Tresha, mga ka-schoolmates, kahit na ang iba sa inyo ay naka-Christmas break na, hindi pa rin kami titigil sa paghahatid sa inyo ng makabuluhang diskusyon. And although break din naman tayo sa mga mabibigat nating mga debates, makakasama naman natin ang ilang mga panauhan natin mula sa Department of Education to look back and discuss also kung ano nga ba ang nangyari at ano nga ba ang naging aksyon ng kanilang ahensya para mapagtagumpayan kumbaga ang COVID-19 mula sa sektor ng edukasyon sa ating bansa sa kabila ng pandemya. Aside from that, Trish, we also have invited representatives from different youth organizations para naman pag-usapan ang kanilang layunin sa pagbuo ng kanilang mga samahan. Lahat ng yan pakatutukan dito lang sa Schoolmates! Nagbabalik po ang Schoolmates. Ang Department of Education ay isa nga sa naging pinakaaktibong ahensya ng gobyerno ngayong taon dahil nga sa suliraning dulot ng pandemyang COVID-19. Kinailangan po nilang gumawa ng mga plano at hakbang upang masolusyonan at makapag-adjust sa mga guro at mag-aaral sa bansa habang tayo'y nasa gitna ng pandemya. Gayunpaman, hindi rin naman makakaiwas or hindi rin naman nakaiwas sa issue at pambabatikos ang Department of Education mula sa media, mula sa alternative classroom learning or alternative learning system, modules at pagbabalik ng klase ng mga mag-aaral ngayong taon. Marami rin naman ang mga pinuna at pinupuna pa rin ng ating mga kababayan. Ngayon, para sagutin naman ang mga ito at bigyan tayo ng kaalaman regarding sa estado ng edukasyon sa ating bansa, ngayong taon, makakasama natin mula sa Department of Education, sina Secretary Leonor Briones at Undersecretary Diosdado San Antonio along with Directors Leila Ariola at Ibram Abanil. Magandang araw po, Sec and USEC and Directors. This is Tresha po, Tresha Bersano and Gabayan from Schoolmates. Bumalik muna po tayo sa simula. Nang pumutok yung pandemya, ano po ang naging initial na reaction ng inyong ahensya? And can you tell us more about yung mga plans ninyo at kung kani-kanino po kayo nakipag-usap or nakipag-ugnayan para maisagawa yung mga planong ito? Una, nag-decide kami na mag-issue na kaagad ng memorandum o circular para malaman ng buong departamento na ang government ay nag-declare na ng national lockdown. Pangalawa, nagdesisyon kami kung ipagpatuloy yung aming mga national activities. Yung national activity na halimbawa tungkol sa talent na naumpisahan na, sabi namin tapusin na lang. Pero yung ibang mga activities ay tinigil na namin kasi community lockdown naman. So yun ang unang mga desisyon namin. Ang sunod namin mga desisyon, dahil nangyari ito sometime in March, ay yung pagpapatuloy ba sa klase kasi malapit na sa graduation, panahon ito ng examinations, last grading, etc. Dahil member ako ng IATF, dinebate kung anong gagawin sa mga schools, no? Sa akin, ang paninindigan ko noon, dahil yung mga datos namin nandiyan naman na nagpapakita na ang mga bata hindi ganon kaapektado
sa pandemya. Maraming studies nito and I hope hindi na naman ako mami-misquote. Gusto namin talagang tapusin yung academic school year. Ngayon, ang schedule sa examination, in-adjust namin. Kasi may mga senior high school kids, may elementary. Pagkatapos, sinabi namin, halimbawa, nag-close na yung mga schools, paano i-compute yung mga grades ng mga bata. Lahat-lahat na itong mga detalye ay pinag-usapan, pinagdebatehan at dinala namin sa gabinete. Sa gabinete naman, ang dinidebate ay talaga bang tuloy na sasarhan ang mga eskwelahan o mayroon bang limited na mga activities during that period. Nabanggit niyo po dito yung mga issues na kinaharap ninyo sa pagsasagawa nga po ng distance learning and online classes. May isa rin po dun sa mga naging decisions ng Department of Education ay pagsasagawa ng mga modules. Alam po natin dito na pumutok yung issue sa pagkakaroon ng problema sa mga modules. Ano po ba ang masasabi ninyo sa mga errors na nakita dito? And paano po ba ninyo chine-check ang quality ng mga ito, Secretary Briones? That's an excellent question, Tricia. Una, hindi lahat ng mga modules na naglilitawan, na naglalabasan ay galing sa Department of Education. Kasi lahat ng mga eskwelahan, ang publiko, naghihintay ng mga materyales na ito, may nagsusulputan na hindi naman galing sa Department of Education. Kagaya ng sinasabi ng bastos na module, na-track namin yan within 2 hours. Hindi naman gawa ng Department of Education yan. Gawa ng isang bata yan at 21 years old sa isang school. At saka sinabi ko pa nga sa media, mag-ingat kayo. Huwag ninyong i-mention ang name ng school. Huwag ninyong i-mention yung affiliation. Kung sectarian ba o non-sectarian o kung saan. Basta aksyonan ninyo yan. Pero mayroon naman talagang may mga typographical errors na galing sa DepEd. Pero bago ito na-release, na-review na-withdraw na, pero lumalabas sa media na nandyan pa rin nakalutang yung mga libro, mga modules na yan. At saka second point na kailangan i-emphasize, maski may blended ka, may face-to-face, may anong klase, may modules talaga. Ang question lang is yung tinanong namin sa mga parents kasi dahil sa pandemya, alin ang modality na gusto nila? Yung present practice na noon pa sa panahon ninyong kayo ay nag-aaral pa sa elementary at saka high school na may module o mag-develop tayo sa ating sariling IT platform na gusto naman ni Presidente, yung television at saka radyo, and other means. Pero yung module, nandyan talaga yan. Bahagi talaga yan. Yun ang pinili ng mga teachers. Pero pinagsamantalahan din ng ibang mga grupo. Siguro si Yusek Dads makadagdag kung ano ang proseso. Ang proseso natin dyan sa mga language na yan at lahat, kung sa DepEd yan, pag na-validate natin na mali, inappropriate, sinasabi natin, hindi yan pwedeng gamitin, i-disregard yan, o kung kung seryoso yung pagkakamali ay pinapa-withdraw natin yung module o binibigyan ng kapaliwanagan kung bakit ganun yon. May mga mechanisms tayo para mag-issue ng errata. Ang rules po namin, kasi halo-halo ang module kahit sa public school, mayroon pong quality assurance central office, mayroon din po sa region at sa division offices. So kung sino po ang gumawa at nag-certify na ready for use yung module nila, ay sila rin ang mag-i-issue ng errata. Pero kami po, binabalidate namin lahat. At uulitin ko lang po na talagang totoo na hindi lahat ng mga sinasabi. Yung pong kanina, yung owl po yan, na ostrich ang nakalagay na choice, hindi po talaga yan malocate. Hindi yan sa DepEd. So naging klaro doon, Trish, na hindi sa central office nang gagaling ang lahat ng learning modules.
Okay, nanggagaling po ito sa iba't ibang regions at sa iba't ibang LGUs. And nagkaroon na rin sila ng checking mechanism, di ba, Gab? Gaya nga ng sinabi ni Secretary Briones, kung paano nila chine-check at paano nga ba, kumbaga nakakakuha din tayo ng information from social media kung ano-ano pa nga ba yung nag-resurface na mga errors sa module. Ano naman po ang inyong naging tugon, Secretary, sa mga demands ng ating mga guro, like the need for equipment, supplies, and sanitation facilities, Secretary? As much as possible, alam naman ninyo na kami ay nagre-respond dyan sa mga pangangailangan dahil naririnig naman namin ang ating mga teachers, ang parents also at saka ang mga political leaders natin dahil sila ay naglilibot. Halimbawa yung kulang sa kagamitan, yung sa gadgets, alam naman ninyo na ang mga local governments napakalaki ang tulong nila. Ano po ba ang masasabi ninyong assessment ng student performance for this year? Given nga na nagkaroon po tayo ng mga limitasyon due to distance learning and online classes na ginagawa po natin. Actually, talagang challenging po ngayon at itong edukasyon ng mga bata ngayon dahil they are on distance learning. However, ang Department of Education pagawa ng lahat ng paraan para matulungan po natin ang ating mga estudyante para dekalidad pa rin ang kanilang edukasyon. Kaya nga lagi-lagi nating pinapaalalahanan ang ating mga schools na kinakailangan magbigay po sila ng assistance po sa mga bata where it's possible na magkaroon sila ng home visitation, pumupunta sila para matulungan nila yung mga bata na nangangailangan. Pero po naman marami tayong pong forms of communication na pwede na po nilang gamitin para matulungan ang mga bata at ganun din po sa mga magulang. At syempre, meron din pong naipalabas ang ating Department of Education na yung hiring po ng ating learning support aid para sa pagganon. Sila po yung kasama po natin na tutulong para maisigurado na po natin ang ating mga anak, mga mag-aaral ay makapag-aral po ng mabuti. Aside from the fact na marami po tayong mga reports na natatanggap sa ating mga field offices na hindi lang po mga teachers, mga school officials ang gumagawa para makatulong sa mga estudyante, mga mag-aral, kundi marami din po tayong mga external stakeholders, mga volunteer community learning facilitators po na tumutulong po sa kanila. Well, I think ang pinaka-important talaga is ang ating mga teachers at ang ating mga kabataan ay gamitin nila lahat ng means para matuto sila, no? Make use of all yung mga tools, yung lahat ng mga technology, lahat yung mga available na magagamit para matuto sila and para ma-deliver yung ating education. For example, meron na tayong maraming na-deploy na mga tools, no? Yung DepEd TV na release na namin and every week nagpo-produce kami ng 130 episodes para mapapanood ng mga bata yung mga lectures kung sakaling nahihirapan sila sa self-learning modules. Nag-release na rin kami ng DepEd Commons at andun yung mga learning resources na pwedeng magamit ng mga bata. And also nag-release din kami ng learning management system na magagamit din ng ating mga teachers pag mag-conduct sila ng mga virtual classes. So marami na hong mga tools out there na pwedeng magamit ng ating mga teachers, ng ating mga kabataan para masigurado na matuloy-tuloy pa rin yung edukasyon. Kasama na rin actually yung mga radyo. Nakakapag-air na rin tayo sa mga radio stations, doon sa mga lectures na ginagawa ng ating mga teachers, no? So we hope na tuloy-tuloy dito igamit ng ating mga teachers at ating mga kabataan para lalong matuloy-tuloy yung ating pag-deliver ng quality education. Secretary, may mga usap-usapan nga po na magkakaroon na tayo ng dry run ng face-to-face classes. And last December 16, meron po kayong pahayag na lahat ng pag-aaral po ay nagpapakita na ang lowest threat ay sa school. Ang malaking posibilidad ay sa homes o sa bahay kasi that is where they spend most of their time. Secretary, marami pong confusion o misunderstanding sa inyong naging pahayag. Can you contextualize and elaborate your statement, Secretary Briones? Thank you for that opportunity. Mulat sa pulpa, kanina yung unang tanong ni Tricia, anong ginawa namin kaagad?
nung pagputok ng pandemya, tinitingnan namin kung anong epekto yan sa mga bata. Dinibate na yan ang husto mga bata either as carriers or recipients. Ngayon, mayroong mga series of studies ang UNICEF at saka kinonsolidate nila yung mga pag-aaral sa buong mundo tungkol sa paano strong ang impact sa mga bata ng COVID-19 na ito. Ang pag-aaral, hindi yan dininay ng UNICEF. Nag-come out sila with this statement na sinabi nila open discussion naman ito ang UNICEF, ang WHO at saka ang ADB. Ang UNICEF nagpapakita ng study na 91% ng mga bata na nai-infect, nakuha nila yung infection nila sa mga bahay-bahay nila. Hindi kami ang nagsabi niyan. Kinote lang namin ang pag-aaral ng UNICEF. Ito naman ay na-confirm ng amin ding obserbasyon dito din sa Pilipinas. Kasi maraming factors yan ang kinoconsider. Kasi sa bahay, how many generations na nagsasama-sama at saka ang mga bata, talagang right as early as March, ang mga pag-aaral nagpapakita talagang napakababa ng level ng infection sa mga bata sa COVID. Noon pa yan, debate namin yan from March up to the present kung gaano katindi ang epekto ng COVID sa mga bata. Ang mga data na lumalabas worldwide as well as in the Philippines, mababa talaga. At saka yung sa mababa worldwide, sinabi ng UNICEF, 91% sa pag-aaral nila ay sa homes na kukuha ng mga bata. Hindi naman natin sinisisi ang mga homes. Sinabi lang natin kung ano ang lumalabas. Kasi mahaba na naman, and I will be misquoted again, mag-meme na naman, you have how many generations in one home. At saka mga bata, generally asymptomatic. So pwede silang mag-receive ng virus, pwede din nilang ipasa yung virus. At since they spend most of their time at home and under particular conditions, kayo mismo na-experience ninyo yan. Paglabas ninyo, kung todo mask, kung todo face shield, kung todo washing of the hands. Pagdating mo sa bahay, relax ka. And then, nandyan si Lola, nandyan si Mami, nandyan si Daddy, nandyan si Bunso, nandyan si Kuya sa ating mga bahay-bahay. And kaya kung meron mang infection, pero mababa ang infection ng mga bata, kung meron man, malamang sa bahay nakukuha yon. Hindi yon galing kay Briones. Galing yan sa mga pag-aaral. Ipapakita ko ito. Ang daming pag-aaral ng United Nations, ito sinasabi, in-person schooling and COVID-19 transmission. Tapos mayroon pa nga silang mga framework for reopening of schools, etc. etc. Maraming pag-aaral ang ginawa. Para na lang po bigyang linaw na lang din, ano po ang mensahe ninyo sa ating mga guro, mga mag-aaral at mga magulang na nanonood na mayroong mga kuro-kuro regarding sa mga future plans ng DepEd for next year? Yeah, tungkol sa face-to-face, isummarize ko lang yung present ko sa gabinete. In-approve, hindi lamang ang presidente ang nag-approve, ang buong gabinete, unanimous ang approval. Una, yung sinabi ko, the framework should be a shared responsibility. All of us are responsible for the health of our children, whether they're in school or out of school. That's one. The second is, we have to comply with all the protocols of the Department of Health and the AITF. Sa aming responsibilidad yan sa Department of Education, susundin yung social distancing, hindi pwede yung siksikan, kailangan may tubig, kailangan may gamot na available, kailangan masusunod yung minimum protocols ng Department of Health. Pangatlo, and this is very important, the local governments have to give their consent. Kasi yung mga eskwelahan ay located
in local governments. At ang local governments, napaka-active sa education, napakalakas ng kanilang suporta sa education. So pagsasabihin nila, advice namin sa inyo, huwag kayong mag face-to-face, hindi yan pipilitin. Kasi kondisyon yan linagay namin. So in addition to the condition of, sabi natin na kailangan may vaccine, one, we, Department of Education, have to comply with the requirements. Second, we have to get the consent of the local government units, kagaya ng NCR. Right now, NCR is not of a mind to allow it because GCQ sila at saka sila ang responsible ng kanilang constituents. The third is we have to get the consent of the parents. Kasi, yun ang sinabi ko, of all the things that I said, yun ang pinick out, no? Pinick out ng media, pinick out ng public, na yung sinabi ko, because the children spend most of their time at home. They're of different ages, they're different generations, and they have different activities, and they have different living conditions as well. So, kailangan papayag ang parents in writing. Yun ang sinabi namin. Kasi maraming parents, sabi ng iba, ay nagsasabi na wala daw parent na papayag. Alam ninyo, Gabi at saka Trish, ang nagfi-feedback sa akin, yung mga parents na galit dahil hindi daw napasama yung school ng anak nila sa gagawing sample. Kasi gusto nila ang face-to-face. Ang nagfi-feedback na marami, gusto ng face-to-face ng mga parents dahil sila ay nagtatrabaho. Tapos may mga parents naman na don't have the same level of educational opportunities kagaya sa mga malalayong lugar na i-handle yung mga modules natin na iba na ang content. So it is voluntary. Yung ayaw mo sumali, hindi naman pipiliting sumali. Pero ang sabi nga ng presidente, by the time the vaccine is available, then vaccination is mandatory already. Okay. So ayun. Pang-apat, yung ibang mga ancillary services like transport, we have to make sure na malinis at saka safe yung mga transport na pinoprovide sa mga bata. Ang kabuuan, shared responsibility, compliance of the department with the requirements of AITF, consent of the local government units because sa kanila tayo tatakbo, written consent of the parents themselves na they will allow their children, so it's voluntary. And fourth, assuring that all ancillary services, economic activities related to schooling will also be complied with because these are sources. So, hindi ganon ka dali na, hoy, everybody, pila na kayo because we are going to have face-to-face already. It's not going to be like that. Secretary Briones, maraming salamat po. Siyempre, we understand na, again, it is a shared responsibility. And ang bottom line naman talaga dito is, meron pa rin naman tayong sinusunod na standards para pa rin naman maipanukala itong mga ipopush na plans ng DepEd for next year. Once again, maraming salamat po ulit, Secretary Briones, Undersecretary San Antonio, and Directors Leila and Abram Abanil. Maraming salamat po. Ayan, kapit lang schoolmates dahil mamaya po ay makikipagkwentuhan naman tayo sa mga representatives ng youth organizations kaya wag po kayong aalis dahil magbabalik pa ang Schoolmates! Welcome back, Schoolmates! Tresha, bukod sa mga ahensya ng gobyerno, meron din tayong makakausap na mga grupo na naghahangad ng kabutihan para sa bayan at sa mga kapwa nila kabataan. Kaya naman ating alamin kung ano ang hatid ng ating mga panauhin mula sa Access and ASAP Youth Organizations. Let us all welcome Eleanor Joyce Bartolome, Jonero Dacula, Akisha May Bagtong, Maneli Cinco, and John Lloyd Abellano. Yan, magandang araw sa inyo mga pag-asa ng bayan. Welcome to our program, Schoolmates. I'm with Trisha Bersano and this is Gab Bayan. So guys, please introduce yourselves. Tell us about
your organizations at ano ang inyong role? Nung pumasok yung panahon ng pandemya, talagang kaliwat-kanan ang isong panlipunan na tumama sa iba't ibang sektor, partikular na sa kabataan na siyang nangunguna sa pagpapalaganap ng crucial informations na maaaring makatulong sa ating bansa sa pagsugpo ng tumataas na kaso ng COVID-19. Ngunit mula doon ay nagkaroon ng frustration sapagkat may iba't ibang mga lehitimong palawagan ang nalalabusaw at hindi napapakinggan. Malaki ang kinakaharap ng kabataan, partikular sa sensitibong issue ng mental health dahil sa kahirapan mag-adjust sa new normal setup ng ating mga eskwelahan. Nandyan yung mga nagte-trending mga estudyante at guro na pupunta sa iba't ibang lugar para lang magkasignal, may umaakyat ng bundok, mayroong nagsiset up ng kanilang gadgets for adaptation sa labas ng kanilang mga bahay. At nakita natin ang kalakasan, partikular ng kabataan, na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sapagkat lahat tayo ay hinahangad na magkaroon ng magandang kinabukasan. Pero hindi ito limitado sa usapin ng resiliency ng mga kabataan at ng ating pagka-Pilipino. Totoo na tayo ay matatag at handang humarap sa kahit anumang laban, pero ito rin ay refleksyon ng hindi agaran at hindi lapat sa lupang solusyon na ibinibigay sa atin. At sa kabila ng mga efforts ng estudyante at kaguruan na magkaroon ng continuous learning process, bitaw na hindi sumasapat ang inihahain sa ating solusyon ng nasyonal na pamahalaan, mga ahensya at iba't ibang academic institusyon upang agaran na maaksyonan ang mga nakaambang suliranin para sa taong panuraang 2020 at 2021. And we need to highlight that even before pre-pandemic, the educational system here in our country has long been problematic due to being underfunded and by posing our educational system as a privileged checkpoint. Even though sinasabi sa konstitusyon natin that the state shall ensure the highest quality of education to be accessible for all. At nakikita natin na kung hindi magkakaroon ng considerate policy sa atin ay maraming maiiwanan sa sektor ng edukasyon. So kay Jonero Dacula. So, tingin mo ba or from your perspective, gaano ka epektibo yung nangyaring modular learning, distance learning, or online classes this year? And siguro, based from your experience pabor ba kayo sa pagkakaroon ng face-to-face classes this coming January 2021? There's really no that kind of definite mode of learning to consider. Either modular ka, either you're online, ikaw yung magdidikta kung hanggang saan yung grasp mo, hanggang saan mo makukuha yung learning process. So sa tingin ko po sa part nito and sa part namin sa academic stakeholder solidarity, tingin namin na wala talagang naiset na maayos na direksyon para sa ating education system. And nakabase lang tayo sa mga band-aid solutions na ibinibigay sa atin, ngunit hindi talaga nasa-solve in proper platform yung mga systematic problems na meron tayo. So, tingin ko po sa part nung kung maayos ba or kung pabor ba kami with regard sa modular or blended. Again, hindi dito nakabatay kung papabor ba kami o hindi. It depends doon sa kung gaano kaayos ang mga mekanismo natin upang maging mga safety nets para bigyang ng kaganhawaan at tulungan ang bawat Pilipinong estudyante na makapag-aral despite the existence of the worldwide pandemic and despite there's an existence ng kahirapan buhat ng kawalan ng mga online essentials. So, the next naman doon is kung ang tingin po ba namin ay ang idea ng face-to-face opening of classes ay suitable for 2021. Again, sa parte po ng access, kinikilala po namin na merong mga hakbang na ginagawang ating national government, particularly ang Department of Education, sa pagkalap ng mga impormasyon kung may sasapat bang forma para sa ating face-to-face mode of learning. But the question still lies na papaano yung ating mga safety nets, papaano yung ating mga assurance na may safeguard ang ating mga estudyante pagdating sa kanilang physical mode of learning.
May assurance ba na hindi sila mahahawa? And yung assurance ng kanilang mga magulang na hindi rin sila mahahawa buhat ng kanilang pagbabiyahe. Although we can say na malaki ang tsansa, particular doon sa mga lugar na mababa ang COVID-19 cases, still there's really not that kind of setup na safe talaga. Kasi sabi nga sa mga taya ng ating ahensya ng kalusugan, COVID-19 is everywhere. So imagine na isasangkalan mo yung safety ng iyong mga mag-aaral just because you want to implement at i-test kung tama ba at magiging maayos yung pagbabalik natin sa face-to-face. Again, it's a matter of how we measure the capacity of our students, and also it's a matter of how the government will respond considering na pataas po ang cases ng COVID-19. I agree with you, Jonero. Ang kailangan talaga sa sektor ng edukasyon, Trish, ay pangmatagalan at konkretong solusyon at hindi nga lang band-aid solutions. And I think mag-a-agree dyan ang aso ni Jonero. True. No? Narinig natin yung aso dun sa labas ni Papi ni Jonero. Jonero. So isa yan sa mga naging problem ng talaga. distance learning. Oo, focus, di ba? And for Akisha naman, yan. Akisha, ano naman ang ginawa ng inyong organisasyon to reach out to your fellow youth during this time of pandemic? Di lahat ay nadadalian sa panahong ito. Lalong-lalo na sa bagong mode of learning, kagaya ng online learning, blended learning, at correspondence mode. Ang aming organization po ay nakikipag-partner with different stakeholders, and we also launched donation drives in order to help our co-students who need support right now. We also different strategies, and we also suggest policies to different lawmaking bodies, or we use our platforms right now, and we use our organization as the voice of our students, our co-students, to ask and seek coherent, comprehensive, and people-centered education policy that will cover all the sectors of the academic community. Also, demand accountability from our government to provide quality education that we deserve. Makikita natin dito yung role talaga ng mga youth organizations in forwarding ano nga ba yung mga concerns ng mga estudyante, especially since ngayon hindi naman tayo magkakaharap, di naman tayo nakakapagsabi agad ng immediate concerns natin from the student body. So, siguro ito na lang para to close off our entire interview, di ba? Sa ating mga youth leaders. Ano ba ang dapat abangan ng mga ng mga gustong sumali sa inyong organisasyon regarding sa mga plano nyo from your organization sa susunod na taon? And siguro kung may mga mensahe rin kayo sa mga future na sasali sa mga organizations ninyo and sa mga manonood sa ating mga schoolmates, may masasabi ba kayo doon? Natunghayan natin na sa panahon ng pandemya ay lahat nahihirapan. Kung kaya naman wala talagang isang modelo ng polisiya ang aangkop sa lahat ng bansa. But the most efficient and effective way in implementing a policy is to have an active participation from the people through the intervention and engagement in the process of crafting of policy. At ito po ang panawagan at proseso na itinuturo ng kampanyang Academickies dahil nakikita po namin sa bahagi ng access na mahalaga ang engagement at intervention ng lahat ng stakeholders sa ating bansa sa pagkakaroon ng isang inclusive academic flexibility sa lahat ng pang-academic kong institusyon, kundi ay dapat din yung nilalaman ng buong policy recommendations ng Academickies campaign na may short-term, medium-term at long-term program ay dapat ma-institutionalize sa lahat ng eskwelahan sa buong bansa. Ngayong 2021 at magbabagong taon na po, inihahanda namin ang iba't ibang regional conferences at consultations dahil nakikita namin na mahalaga ang all stakeholders approach upang mapaghandaan ang susunod na panuroang taon na 2021 at 2022 at ma-address ang current problems na kinaharap ngayong school year. At from there ay bubuuin natin
ang regional formation ng access at i-engage ang mga stakeholders kung paano sila makakapag-participate sa crafting of policies dahil ang regional conferences ng access ay dinisenyo upang magbigay ng iba't ibang trainings on policy engagement, lobbying, lawmaking process, and different forms of campaign at kung paano tayo, mga kabataan, ay maaaring mapakinggan sapagkat ito ang panahon natin upang magtulungan at sama-sama nating bubuin ang new normal policy on education that will concretely and comprehensively answer the rooted problems on our educational system. For we believe that by conducting these consultations will ensure that our concrete recommendations are executed based on our consulted demands of the stakeholders in the grassroots level. Ang mahirap po kasi ngayon sa pandemya natin dahil tayo ay hindi ganun kahanda sa anumang sitwasyon ay maaaring marami ang maiwanan kung ipagpapatuloy natin ang inconsiderate policies at hindi makakasama ang lahat ng sektor sa pagbubuo ng polisiya na direktang tatama sa kanila. Not only the access will create a mechanism to ensure a better normal in the time of the pandemic, it will also resolve the pre-pandemic situation of our educational system. The Academic Peace Stakeholder Solidarity is a nationwide, student-led and youth-led initiative patterned in a grassroots approach collectively realized through a nationwide consultation. Partly, alam namin na the formation of the access came from our concrete realization ng mga estudyante ng Polytechnic University of the Philippines under the leadership of PUPSP. And we also believe that by re-echoing and by garnering the voices of the marginalized at i-harmonize siya para magkaroon ka ng mga best practices ng policy crafting at policy coherence. We also highlight the needs of the exigencies to formulate a whole-of-nation approach in education through a stakeholders' engagement and intervention. Layunin din po ng access na pagkaisahin ang buong education stakeholders upang i-draw ang konkretong rekomendasyon na angkop sa pangangailangang material. We also aim to bridge the gaps and push for policy coherence that will give an overall view of reforms to systematic, long-gone problems of the Philippine education system. With this in mind, we have gathered and launched various nationwide consultation like what Eleanor Joyce has said na kasama po namin ang mga scholar ng bayan, hindi lamang po ng PUP, pati na rin ng ibang mga state universities and colleges, private institutions, students of junior high school, senior high school, and college level, teachers, members of the academe, National Parent-Teachers Association, non-teaching personnel kasi we believe na no voice must be singled out and pushing forward for a better and stronger mechanisms. And through this in mind, the Academic Peace Stakeholder Solidarity has come into fruition na pagkaisahin, bigyan ng isang mas malawak na kampanya ang ating mga education stakeholders. Dahil we believe na if no student left behind, dapat no stakeholders left behind sa kampanyang ito. Maraming salamat kay Jonero. Siyempre, yung ating spokesperson, no? Nakot kanina kasi si Eleanor and si Akisha. So maraming salamat sa ating mga youth leaders. So continue being empathic leaders kasi kailangan talaga natin ng understanding from the leaders themselves para mag-reach out sa student bodies with their needs. So maraming salamat ulit sa pagpanayam sa amin. Guys, marami pa kayong aabangan na ihahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Schoolmates! Nagbabalik ang Schoolmates at sa puntong ito, Tresha, makakapanayam naman natin mga leader kabataan din. Si John Lloyd Abellana at si Maneli Cinco. Hi guys! Hi, Magandang guys! araw sa inyo. Advance Merry Christmas. So, John Lloyd and Maneli, kwentuhan nyo naman kami ano bang ginagawa nyo sa inyong organisasyon. Simulan natin kay John Lloyd. Here in ASAP Movement, it is an environmental awareness and proper waste management project that was proposed and implemented last year. And of course, with the needs analysis survey that we have conducted, results showed na kailangan ng paaralan namin ng mas mabuting proper waste management and environmental awareness among the students. So that is how ASAP Movement was born. And our mission is to instill among our students, participants, green leaders, and of course, our participants on how they would be able to engage actively in school-based activities and environmental activities, apply knowledge on environmental awareness and management through creating eco-bricks and other related activities. And of course, to promote
environmental awareness and proper waste management in the school community. And with our vision, it is to achieve the school beautification through environmental awareness and proper waste management among students, teachers, and the entire community of Victorias National High School. So much, John Lloyd. Halata naman, Trish, na talagang achiever si John Lloyd. Oo. Background Daming, pa lang, ang daming certificates. awards and Oo. certificates. Achiever. Oh, and it's good na you're advocating for our environment. Napaka napapanahon yan, lalo ngayon Very na neglected nga yan, this ang pandemic. daming pinagdaan ng sakuna ng ating bansa. Ikaw naman, Maneli. I just want to discuss simply yung mission namin is to really empower the youth to actively engage in causes that will benefit the society. And we envision a youth that really involves themselves in causes like this because it really matters in the long run, especially in nation building po here in our country. Tanong muna rin namin, no, dahil na-discuss nyo na rin yung ano yung mga mandato ng inyong mga organisasyon, tanongin namin kung ano-ano nga ba or ano ang ginawa at ginagawa ng mga organizations ninyo to reach out sa ating mga kabataan during this pandemic. And can you tell us if you have any projects that you have successfully achieved during this period or may mga ginagawa pa ba kayong proyekto during this period? As a youth organization po, we wanted to really utilize po what we have now. And what we have now is of course the use of social media. And so with that po, initially our plan for our organization, we really reconstructed it, recalibrated it because with that current pandemic that we are experiencing right now. And so the projects and programs that we have implemented so far is we have conducted webinars that tackles mental health, climate change, and of course we really wanted to instill in our youth the preservation of our culture. So we also conducted webinars that tackle the baybayin script of the Philippines. And more than that, we have also conducted many donation drives for the recent Typhoon Ulysses for the affected families from our school as well. And we've also funded a fundraising project wherein all the proceeds will be utilized for the benefit of the student body during the online distance learning po. And also I would like to share the project of our region, which is the Batang Bayani program, wherein we utilize social media to post publication materials that tackles and really support the 4 DepEd core values, which are the makatao, makadiyos, makakalikasan, at makabansa po. Ayun po. John Lloyd, ikaw, ano yung sagot mo sa mga katanungan natin regarding this? Even po kami po kasi na hands-on dapat yung namin, yung workshops namin. And then here in Asset Movement, na alam natin na may quarantine protocols tayong dapat na sinusunod na. This time, nang we are initiating donation drives together with other organizations where I am a volunteer or I am a member, now we're currently initiating donation drives para sa mga nasalanta ng recent typhoons. And not only that, we're also initiating donation drives para rin sa mga, of course, sa mga mas naapektuhan ng sitwasyon natin ngayon na may pandemya dito sa aming LGU. And not only that, of course, we're still focused with our totally we should always be the spark and be the change as the supreme student government officers of our institution, and we are continuing with our service and patuloy na pagseserbisyo para sa kabataan at sa bayan. Maneli, John Lloyd, Merry Christmas and continue doing what you do for our fellow youth. Mensahe na lang para sa ating mga ka-schoolmates. Simulan natin kay John Lloyd. Napakahirap ng sitwasyon natin ngayon, di ba? This pandemic has changed the lives of so many youth substantially. And at first, siyempre napakahirap and we were left having no choices but to adopt. And ngayon nasa 9th month na tayo ng quarantine and we have witnessed how the youth struggled, how everyone struggled as the pandemic started last March. Our life shifted from the very normal to the #new normal nga, di ba? So, yun. But ang pinaka-importante is we need to check our mental health all the time. We need to be very critical sa ating mga pinupuna, not only the government, of course, we also have to be demand for accountability every time. Kailangan nating maging kabataan na sumisimbolo ng katarungan sa kahit anumang aspeto. And of course, as I have seen, this pandemic really exposed
barriers that became even taller na nag-divide ng mga privileged and less privileged ones. So, in this pandemic, mga scholar dapat na we have to adopt, but adaptability alone isn't enough. It must be accompanied with empathy. Kailangan natin maging sensitive sa bawat isa. We need to sometimes put ourselves on the position of others so that we could know kung ano nga ba ang nararamdaman nila for us to be able to address them. Yeah, well said. Maraming salamat. Well said, John Lloyd. Ikaw naman, Maneli. I know na we are all undergoing the inadapting po sa ating new normal. And so yung gusto ko lang talagang ma-leave sa inyong mga audience now is to always take up space, like big or small. Know that yung mga ginagawa nyo, it creates big impacts. Hindi nyo lang man alam ngayon, but in the long run, it will. And also know that na what you're doing right now, your labor will never be in vain. And also, as a youth sector, we must always be, bukod sa pag-demand ng accountability, kailangan din natin makialam sa mga issue na panlipunan na alam nating makaka-apekto rin sa atin. So, ayun, ang kabataan ay pag-asa ng bayan, kaya patuloy po tayong makialam, lalo na sa mga panahon po na to. Maraming salamat sa continuing to be the hope of our youth ngayon, kay Maneli and kay John Lloyd. Lloydie, tama ba? Maraming salamat ulit sa ating mga youth leaders. Guys, marami pa kayong aabangan at lahat ng yan ay pagbabalik lang ng Schoolmates! Welcome back, Schoolmates! Trish, ang dami nating pinagdaanan ngayong taon. At isa nga sa mga sektor na naapektuhan ng pandemyang to ay ang sektor ng edukasyon. Trish, naniniwala tayo dito sa Schoolmates na ang edukasyon ay karapatan at hindi isang pribilehiyo. Dito nga sa Pilipinas, napakaraming eskwelahan mapapribado man o mapapampublikong paaralan. Pero ang dami-dami ring kabataang Pilipino ang hindi man lang nakararanas ng kalidad na edukasyon o maging makapagtapos ng kanilang pag-aaral dahil wala silang sapat na resources. No? Nakakatuwa, mahusay at pagbati sa ating pamahalaan dahil nabigyan ng prioridad ang pagpapatibay ng kapulisan, ang pagpapaganda ng infrastruktura sa Build, yung pagpapaganda ng Manila Bay, ang laban kontra droga at sa mga rebeldeng NPA. Pero salamat sa COVID-19 kasi pinarealize nito sa atin na marami pang kulang pagdating sa sektor ng edukasyon, maging sa sektor ng kalusugan. Di ba? Kinakailangan dagdagan natin ang supplies, ang pasilidad na kinakailangan ng mga paaralan at ng healthcare system natin, ng tamang compensation sa ating mga guro, sa mga healthcare workers, at equal access, equal opportunity sa kalidad na edukasyon at maayos na healthcare system, mayaman man o mahirap. Susuportahan natin ang hakbang at plano ng ating pamahalaan, maging ng Department of Education sa pangunguna ni Secretary Briones. Pero patuloy tayong magiging kritikal sa mga maling panukala at pamamalakad, di ba? We must continue to resist and confront bad governance, pero we have to get involved. We have to do our part and we have to be part of the solution bilang mga pag-asa ng bayan. I understand also na lagi naman natin sinasabi with every issue, it's a multi-sectoral approach, di ba? And we totally agree din naman talaga sa sinasabi ni Secretary Briones na it is a shared responsibility. We can all agree to that, di ba? But then, there is a limit, of course, that we have to demand accountability and syempre, iba yung pag-iingat at accuracy na rin, di ba? Sa sinaspread natin na information dahil napaka-importante nito a simple incident of miscommunication can really cause ripples of change sa society natin ngayon. And napakalaking after effects yung nangyayari kapag hindi natin talagang nasusolusyonan kung ano yung dapat masolusyonan. So kailangan it's always a process of reprioritizing also. Kasi kailangan talaga nating tignan na hindi dapat basta-basta band-aid solutions lang ang ating i-implementahan. And tayo mga youth leaders, di ba? You and I, we are both working in different organizations. We understand na napakahirap naman talaga magpatakbo ng isang organisasyon lalo na kung maraming limitasyon given this pandemic. But we have to go beyond what is given to us so that we can give the service that is needed by our constituents. Which is of course sa issue ng edukasyon ay yung mga estudyante natin. Wala talaga dapat naiiwan, hindi dahil ito lang ang kaya natin, pero dahil ito ang nararapat ibigay sa kanila, di ba? So,
given yung mga napag-usapan natin sa medyo mabibigat din yun no, Oo, Gab, na okay. parang mahirap na take away, na parang ito yung iiwan natin ngayong taong 2020. Ikaw, Gab, iwanan natin yung mga ganong medyo mabigat na sitwasyon na nangyari sa 2020. Ano ang iyong Christmas wish na lang? Simulan Ako? natin sa Christmas wish mo ngayon. Kasi Christmas wish. malapit na ang Kapaskuhan, ilang araw na lang, Trish. Siguro ang kahilingan natin, syempre magkaroon na ng bakuna. At yung mabilis na recovery ng mga kababayan nating naapektuhan hindi lang ng pandemyang to, pero maging ng mga bagyong dumaan. Yes. Mga sakunang dumaan. And aside from that, syempre, Christmas 2020 is a message of hope Yes. and salvation na God is sovereign and that Yes. He is in control. So there is hope. Pero we will never forget the lessons that this year has brought us. Ikaw Actually, naman, Trish. Diba, ang Christmas wish naman talaga natin, feeling ko, is matapos na yung COVID-19, diba? Para makapag get together na tayong lahat. Yung mga naudlot na Christmas party, diba? Magawa na natin, yung mga travel goals natin, magawa na talaga natin. And more than, syempre, yung mga personal wishes natin, diba? Gusto pa rin natin magpatuloy na mag-succeed tayo sa ating mga endeavors in life, diba? Given na iba-iba na yung mga gusto nating tahakin sa buhay after 2020. So, yun yung mga isa sa mga Christmas wish natin. Ano pa ba ang mga pwede nating, ikaw, anong matatanong mo naman? Pero syempre, Trish, alam na kung nabasa mo yung prediction ng Okta Research, tsaka ng DOH, Yes? pwedeng lumobo hanggang 4,000 ang kaso araw-araw Yes. during and after holiday season kung hindi po tayo susunod sa protocol. Yes, So, oo. stay at home po sa ating mga Celebrate ka-schoolmates. at home, O kung wala namang importanteng gagawin at bawal ang Christmas parties. Ayun. So kung mag-online Christmas party na Oo, lang tayo, virtual ganun. na lang. Pa-Secret Santa kayo, guys. So sa mga, open po kami for donation. Joke lang, Gab. So syempre, ang gift na natin ngayon this year ay gift of health and Right. gift of life, di ba? And ito yung mga kasama dapat sa mga pinagpapasalamatan natin this year and every year after that. So, with that, guys, usapin sa bawat issue, may boses tayong mga kabataan. Sumali, makinig at makiisa dahil opinion nyo ay mahalaga. Kaya naman sabay-sabay nating isigaw sa buong mundo. Schoolmates, may pakialam ka! Merry Christmas, guys! Basta magkakasama